Gab. Halika. Gab, ay ito. Yan, nag-video ako, Gab. Be. Kala kami mag-vlog kami, oh. Gabi. Kala ko mag-vlog kayong dalawa. Hmm? Anong simbahan to, Be? San Guillermo Church? Guillermo Church. Mamasko ko po. Grabe, Bili na po kayo, tulit ko. Ibig sabihin, ang taas ng ano no, lahar. Bili na po kayo, tulit. Kami, 2 lines pa rin kami. Gab, 2 lines pa rin kami. Okay na daw pa rin. Nagkape ka pa ata eh. Hindi siya. Gusto ko nagkape kasi wala. Yan, no? Grabe, nalubog talaga siya. So yun po, bus number 4. Magbibigay po ako ng oras para makapag-take po kayo ng pictures din, makapag-pray po sa loob. Pwede po pumasok dyan ha, pero matatilin muna natin na tahimik po tayo. So yun po, balik po tayo sa bus. Doon po yung parking po ulit. Balik po tayo ng 7:45. Okay, sige po. Picture na po kayo. Pasok tayo. Tara. San Guillermo Church. No. Taas na yan, eh. Tara.
May mga relic pala dito, view. Gab. Tawagin mo si Takin. Mga relic to. The Veil of Blessed Virgin Mary. Astig, di ba? Yung cover niya sa ano, ulo ni Virgin Mary. Ano? The Veil of Blessed Virgin Mary. Mga relic yan. Tanong sa inyo. Yan o. Yung sa taas. Gumay lagi. Kasi pinagati-hati yun, dinistribute sa lahat ng church sa country, all over the world. Ang galing, di ba? Tapos yung bones ng ano, saint. The veil of... yung veil ni Virgin Mary. Oh. Yan yung view. Yun ang Virgin Mary. Nakuha nila May 2021. Stick. Ito, ano to? Bones. Bone naman. Bone to nila. Saint William the Hermit. Hindi ko sa kilala si Saint William. Hmm? Saint William. Ha? Saint William. Saint William the Hermit. Hermit na frog. Sorry. Sira ulo ka gabi. Sorry na. Ano tayo dun, Bi? Hermit naman na ba? Bi, ano tayo dun? May 45 lang tayo. Ha? 7. Sige. 7.45 lang pa. Ano? 7:45? 7.45 lang. Di, buntang muna ako dito, mag-video lang ako. Ayan mo, sitakit mo dyan. Ayan. How to go here? Mga saint to God. Halika Gab, meron dito Gab, nakatago. Parish. Museum. Wala ba? Kailan mo siya? Doon naka-video ako, Bi. Naka-video. An archives. From here to here. Ano yung nandyan? Ano yung dyan, Bi? Ha? Sandals for your feet, for the place. Mag-vlog kami, holy ground pala yan eh. Take off your slippers.
Pasok ka, but you need to remove your shoes. Gab, bakit siya holy grab? Ba't siya holy? Ha? Bakit siya holy ground? I don't know. Hindi mo siya alam, ba't holy ground? Be, nganong holy ground siya, Be? Ha? Nganong holy ground siya? Wala yung nakasulat. Wala siya nakasulat, ba't holy ground siya? Mga archive na lang yun nandiyan. Mga museum. Uy, 45 lang tayo. Be, tara Be, may ano dito oh. Wishing well. Tara. Kaya nga wishing well yan. Ano? Sa Owen. Kaya nga. Bisa Church. Oh. Wishing well nga to. Can... Wala man tayong barya. Picture din. Sige. Grade 9. 1, 2, 3. Din ba? Dad! Tag! Tara na. Tara kay 45 lang ta. Oh my god, na-miss ko to Sunday because I'm always at home.